Today is my day 9. Started out early pero umuulan. At then ito actually ang gusto ko. Para ka lang batang naglalaro sa ulan. I'm thankful sa challenge na to kasi yun nga, for the past year or almost 2 years wala akong race, so minsan it's challenging talaga na lumabas araw-araw at tumakbo or even do workouts. So buti na lang we have this team and we made this challenge. So mapupush ka talaga kasi yung mga ganitong workout, yung lalabas ka kahit umuulan, nangyayari lang ito kung may pinaghahandaan kang races, ganun. Medyo nakakamiss yun. So ngayon at least nagagawa ko na siya ulit. So rain or shine, yun, nasa labas tayo. So maraming nagsasabi na pag tumatakbo ka sa ulan, or maraming mga runners na pag tumatakbo tapos bilang umulan hahanap ng masisilungan, lalo na sa mga crowded area. Pero may nabasa ako na sa isang health magazine, pag nagkumpul-kumpul kayo sa isang shed halimbawa, marami kayo, umuulan, mas higher yung risk na magkasakit ka, magkahawaan kayo kung isa may isa dyan may sakit, kaya sa ituloy mo na lang tumakbo sa ulan, no? So actually it's a myth na pag tumatakbo ka sa ulan magkakasakit ka. Ito yung hinihintay ko kanina pa. Ayun, nawili sa kakalaro sa ulan. Diretso muna sa obligasyon. Gutom na kayo mga kids? Nawili sa kakalaro sa ulan. Yun lang.